Hello po, gagawa po tayo ngayon ng condensed milk, pandan and ube flavor. Sa Pilipinas po marami na po nito sa store, pero sa abroad wala pa po. Kaya ituturo po sa inyo kung paano gumawa ng condensed milk from scratch na may pandan flavor tsaka ube flavor. Kung bago po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Paki-click na rin po yung bell para po ma-notify kayo para sa mga susunod pang mga bagong recipe na upload ko. Paki-like na rin po itong video. Umpisan na po natin ang ating paggawa ng condensed milk. Bali, pag-combine po natin yung dalawang tasang milk, ginamit po dito low fat milk, tsaka 2/3 cups of sugar. Haluin nyo po, make sure nyo na matunaw yung sugar tsaka dun sa milk. Ang pagluto po nito or paggawa nito, kailangan po dahan-dahan. Pati po sa paghalo nito, dapat dahan-dahan din po. Huwag nyo pong hayahan na bumula siya. Tapos huwag nyo rin hayahan na kumulo. Katamtaman po pagka yung makikita nyo po pagka malapit na siyang kumulo. Either aluhin nyo po siya o inahan nyo yung apoy. Iwasan po natin dito yung pagbubula ng milk para po pag naluto yung condensed milk natin, mapino siya, maganda yung texture niya. After 20 minutes, ito na po yung itsura niya. So, from time to time po, kailangan haluhin nyo siya. Basta, huwag nyo siyang hayaan na kumulo. Kung mapapansin nyo po siya, medyo kukulo siya, kaya hinalo ko siya. Tsaka mahina lang po yung apoy ko, hindi siya kukulong-kukulo. Kasi, mini-maintain ko yung apoy. Ngayon naman po ilalagay na natin yung ating ube flavor. Bali kalahating kutsarita po yung nilagay ko dito. Tapos make sure nyo po na mahalo nyo siyang mabuti. Tapos lutuin nyo po mga 2 sa 3 minuto na lang, pwede na po to. Basta importante dito yung texture ng niluluto natin. Dapat hindi siya malapot na malapot, kasi kung as long as na tumatagal siyang niluluto, lumalapot po siya. Kasi pagka lumamig na po siya, mas lalapot pa po siya. Kaya dapat wag niyo siyang hayaan na lumapot habang niluluto niyo siya. Tapos pwede niyo na pong ilagay sa container kung anong gusto nyo pong container. Ito po yung texture niya, ang ganda po. Pwede po to sa ice cream, or kung maggagawa kayo ng kalamay, ube kalamay, pwede rin po to. Sa lahat ng luluto nyo na lalagyan nyo ng ube, pwede nyo pong gamitin na to. Ngayon naman po gagawin na natin yung ating pandan flavor na condensed milk. Same procedure po dun sa ginawa natin dun sa ube flavor. Magkaiba lang po yung flavor. So bali, i-combine nyo po yung 2 tasang milk na low fat yung ginamit ko. Tapos 2/3 cups of sugar. Tapos aluhin nyo po hanggang sa matunaw yung sugar dun sa milk. Tapos lutuin nyo po ito ng 40 minutes na nasa mahinang apoy. From time to time din po, haluhin nyo siya. Pagka medyo kumukulo siya, haluhin nyo or inahin yung apoy. Basta wag nyo siyang hayaan na kumulo at bumula. After 40 minutes po natin siyang pinakulo, ilalagay ko na yung pandan flavor. So, ganun din po. Haluhin nyo siyang mabuti. Tapos, iluto pa natin siya ng 2 sa 3 minuto. Depende po sa lapot na gusto nyo. Like what I've said, pagka
lumamig po siya, mas lalapot pa po siya. So kailangan tansyado nyo po. Makikita nyo po meron siyang parang puti na buo-buo. Ito po yung mangyayari pagka kumukulo siya. So gagawin nyo po, alisin nyo po to. Alisin ko yung mga nagbuo-buo siya. So para at least maging smooth pa rin po yung texture ng ating condensed milk. Ito na po, luto na yung ating pandan flavor. Pwede nyo pong gamitin to sa buko pandan tsaka sa ice cream. Pwede rin po to. Sana po matry nyo to. Kung di pa po kayo nakaka-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Pakiclick din po yung bell para po ma-notify kayo para sa mga susunod pang mga masasarap na recipe gagawin ko. Maraming salamat po. Subaybayan nyo po yung gagawin kong ice cream na ube tsaka ice cream na buko pandan.